Ito na naman, mga discarding Pinay. So, ayan na, oh, ang ulam ko. Akala ko salawahan si ate, pero iyon pala, oh, binigay pa rin sa akin. Oh, ito, oh, monggo, oh, ang sarap niyan. Ito yung gulay na naman. Sa akin niya wala pa. Kuya, ano yung kailangan, kuya? Birth certificate, marriage contract, ano yung isa? Identity, yun lang. Oo. Ay, salamat. Ayan ang nagtitinda, oh. Yan ang nagtitinda. Hala, kinain ko yung tuyo mo. Hala, nagalit. Hala ka, nagalit. Hala, nagalit. Bili ka nun niya, bili nila ako. Kumuha ako. Initsuran pa niya. Saan yan galing sa abas? Minggo at saka torta. Kalapul muna tayo. Oh, shit. Tumalon yata. Ayun ko to. Sarap. Sarap, guys. Beste reizigers, goedemiddag. U bevindt zich in een IC-trein met eindbestemming Essen. Ang Deze sarap naman trein zal niya. opstoppen in Eekre, Minggo Capelle, at saka tuta, ang sarap. Kalmthout en Essen 1 station. Beste reizigers, mogen we u er nog even aan herinneren dat het dragen van een mondmasker dat mond en neus volledig bedekt verplicht is. Dit zowel in de stations, in de treinen en op de perrons. Wij danken u alvast. Gusto ko siyang ulam sa kanin. Sarap. Nandito ako sa train. Ayaw ko ng train ngayon. Ngayon, pakainin ko na naman yung soman. Soman. Model ng soman. Paano ba ito siya buksan? Sarap. Sarap. Sarap guys, oh. Guys, mga guys.
mali pa rin sa bulan. Sarap. May tuyo ako sa freezer. Ito naman ako. Masarap na ito, oh. Tuyo. Para yung ano yung magong. Kasi ako ni siyang gitago. Akong gipailag man sa akong mga abubot sa akong bag. All the way at the end of my bag. All the way. Yung pag nagano ka, ano kayong mga abubot mo. So, andun siya. Sugar kung sarap, di ba? May lunok. Lunok din ang tawag ko, lunok. Pag mga ganito matako ako. Kaysa ako ka nang butang anong kinamos. Ha? Anong kinamos? Kaysa pa. Bakit ayaw niya? Guys, nagkuha ko ginamuso. Nakita ninyo na yan ang ginamos. So, biko with kinamos. Yummy.
Mana po kayo ang bilat. Parang ako man din nahalo-halo po. Sengan unya. Unya. Yummy. Yummy, yummy. Laway. Ayan o, nakita nyo ang ginamos. Nahulog o. Bastos. Finish. Init pa konti. Ang init pa.